Saint Michael the Archangel Parish Church ng GP Laurel, Malacanang Palace. Simbahan ng San Miguel. Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat, mga kababayan ko. National Historical Institute, Simbahan ng San Miguel. Itinayo, Jesuit ang unang simbangyari sa bato, tabi ng Twitter. 1603. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po yung ating simbahan po, San St. Michael the Archangel. Napakalaki po. Dito po tayo lalakad sa may part ng meron pong nagmimisa. Meron po tayong donasyon. Bili po ang donasyon. St. John Pope. St. John Parish Church po. Pero meron po yung mga pare po, nandito po yung nakabaon, yung mga naging pare. Hindi po natin mabasa, pero dito po sila nakabuon po yung mga pare na nag-serve po dito. Ito. Po yung sa may labas ng simbahan na yun. Ay, Mama Mary. Kanina po, nagdasal na po tayo kanina sa St. Michael the Archangel para po sa ating kaligtasan lahat. Magbibigay po ako ng description po sa inyo about sa St. Michael the Archangel. Kung ano po yung purpose niya po, bakit po siya naging St. Michael Archangel. Ito po yung mga na maalam na. Yung nilalagay po dito. Pag meron po tayong purpose of the soul, yung dinadasal po natin. Ayan. Marami pa po yan. Tapos, sa simbahan po, isa. Yun po si St. Michael, tapos si Jesus Christ, at si San Rafael, at si San Gabriel. San Gabriel.
San Rafael. Si Mama Mary po. Mama Mary yan po. Drawing. Ano to? Mark Tolentino ang nag-drawing. Mark Tolentino. Ganda. Ito yung kabuuan niya na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa aking mga kapanalig. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kasi nagabihan na po tayo, kaya kailangan na po nating umuwi. Magko-close na po eh. My prayers be with you all. Pag magko-choir po, ayan. Doon po sila. 5:15 na. Today is October 28 po. Please subscribe to our channel, Filipino TV and Filipino Life Stories po. Ito po yung mga ating mga saints. Saints Guadalupe. Saint John Marie. Saint Therese. Hindi po ako nakasalamin. Sleeping Joseph. Sa Sleeping Joseph. And then Sleeping Joseph. And then Saint Antonio Padua. And then Saint Pio. Saint Teresa of Calcutta. And then Saint Pancratius of Rome. Ito po sa door nila. Laki ng door nila. Ano po si Jesus Christ? Thank you very much. God bless everyone. My prayers be with you all.